So, ayan guys. Pwede niyo na siyang pampalit dun sa sliced bread. So, ayan. Yung sweetness, depende na po sa inyo ha. Konti lang yung nilagay ko 5 sticks lang na equal classic. Dahil ayaw kong masyadong matamis pagdating sa bread. And then, ayan. Maganda naman po siya. Maganda ang kinalabasan niya. Ayan. So, kung nagka-crave na kayo ng sliced bread, pwede na rin itong pamalit dun sa sliced bread. Lagyan natin siya ng mayonnaise. Pwede na rin talaga siyang pamalit dun sa sliced bread. Kung gusto niyo mag-try ito, i-try niyo po. Lagi niyo pong tatandaan guys, pag kahit naglo-low carb kayo or nagki-keto, tandaan niyo po lagi na eat in moderation pa rin. Kasi, yun. So, yun lamang po. Subukan niyo po ito guys. Masarap po siya. Yan o. Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe. See you in my next video po. Salamat po. God bless.